welcome back to my YouTube channel. So for today's video, yes, eto na ang pinakaabangan nating lahat, ang aking January unboxing video. Dito ko i-announce ang ating first giveaway of the year at i-announce ko ang total of 8 winners sa aking lahat ng giveaway. So with that being said, congratulations sa 8 winners natin ng giveaways. Yes! So ayan, kung nakikita nyo yung pangalan nyo dyan, i-email nyo lang ako. Yung email ko nasa description box below. Email nyo lang ako, tapos i-screenshot nyo itong clip na ito at ilagay nyo doon para alam ko talagang kayo yung nanalo. Ayun, thank you guys so much sa mga sumali at good luck sa mga sasali pa etong year na to, etong 2020. Okay, so mag-start na tayo na unboxing. This is from Livestrong Marketing Incorporated. Bigyan nila tayo ng hair fix, keratin biotin treatment. Eto, sila yung may hawak ng pretty secret ng hair fix. Tada! So, ito, maglalagay ako ng ganito sa ating giveaway. Uy, meron silang shampoo. Meron silang shampoo na nasa pouch. Ayun, at saka meron din silang conditioner na nasa pouch. Okay, so meron tayo nitong warm hair mask. So, next na paper bag, meron tayong Body Expert Shape Firming Lotion. Ito guys, mabango to. As in, sobrang bango ito. Ito yung Body Expert Little Mermaid Hand Soap. Diba? Ang cute! So, this is in flavor. Flavor ba tawag dito? Yung variant niya, Vanilla Dream. Ayan, ang cute. Ang lucky, guys. Okay, so ito na yung mga bago. Oh! Meron ng primer. Ang pretty secret, you guys. Tsaka ito yung bago nilang lip tint. Ayan, nakalagay sa ano. Magkano to? I wonder kung magkano to. Check ko na lang muna. Tapos gawa natin siya ng video. Okay, meron tayo na isa pa nilang lip tint. Underarm Lightening Cream. Ooh. So, meron tayong exfoliating mud mask. Meron tayong pearl white lightening mud mask. Ooh, bago nilang mga items to. Bagong mga items to. Yung mga moisturizer nila at saka moisturizer. Mga aqua moisturizer nila, guys. So, for this video, meron tayong isang giveaway winner na i-announce ko next month. Okay? So, thank you so much sa Livestrong. Ito ata yung parang Christmas gift nila or something. Thank you so much! Okay, next one. So, ito. Yan. Nakita nyo naman naman. Sobrang cute. At this is from Espo. Umattend ako ng event nila. Yung launching event nila last December 20 ata sa SM Makati. Sobrang ganda ng products nila. Kasi yung Espo, #1 professional makeup sa Korea. So, nung event nila, nandun talaga yung celebrity makeup artist, ganyan. Nagbe-makeup sila doon. At, ang ganda ng products nila as in pro. Though, medyo pricey yung products nila, pero as in pro, ay, kita nyo naman, cushion. Meron sila in the shade deep. Ayan. So, baka include ko na lang dito sa giveaway. Ayan. Meron tayong refill. Eto. Guys. Meron silang foundation kasi na sobrang gusto ko, yung Big Glow foundation nila na malaki. Nagbebenta sila ng maliit na version. So, kung kailangan mo lang siyang i-try ganyan or kailangan mo ng travel-friendly na lagayan, guys, meron silang maliit. Ngayon lang ako though meron ata sa MAC, mga ganon. Pero ngayon lang ako nakatanggap, like nakahawak ng actual product na meron kang mommy size at saka meron kang baby size na product. Ang cute! Ito, I don't think na binibenta nila to. Baka swatch lang to ng kanilang lipstick. Ayan, binigyan nila kami. At saka guys, ito. Sorry yung bangs ko nasa gilid kasi electric fan ko andito. Diba? Na ano yung hair ko. Guys, sobrang ganda. So, yung kanilang velvet lip tint ata. Tinan nyo naman, guys. Oh my gosh! Yes! Come through, velvet. Yes! God. So, that is it for Espo. Thank you so much. Next, this is from Jeka. Sino si Jeka? From Hello Wilhelm. Wait lang, guys. From Hello Wilhelmina. Ayan. I named my shop after my mom who is now in heaven. That's her real signature, by the way. Aww! Oh, that's so sweet. Okay, so binigyan niya tayo na oh! Cute! Oh my gosh, meron tayong scrunchie. Pwede mo siyang ibow na ganyan. Oh, cute! Okay, so meron tayong Gucci-inspired, yes, na mga hair clips. Lalagay ko na yung isa right now. Cute! So, meron din tayo ibang hair clips. Like, oh!
Guys, ngayon ako nakakita ng ganyan design na hair clips. Ang cute. Ang cute. Ito, oh my gosh, super edgy. Wait, lagay ko siya dito sa kabila. Yan! Yes! Wow! Wow! Oh my gosh! Ang ganda! Meron silang earrings na ganyan. Suot ko nga. Suot ko na right now. Look at that! Wow! Ang ganda! Look at me! Yes, I'm cute. Binigyan niya tayo ng headbands. Ito yung braided headbands na color brown at saka itong cheetah na ganyan. Thank you so much, Jeka. Thank you so much, guys. You can check her shop for these. Yes. Okay, next one. This is from Cases to Go. Oh my gosh. Ayan, binigyan niya ulit tayo ng isa pang phone case. Thank you so much. Ang cute. Open natin. Para siyang yung case ko right now, pero iba yung color. Tingnan nyo. Bongga. Thank you so much, guys. Ang dami yung sisend sa akin ng mga cases. Okay, next one. This is from Noted Journal PH, guys. Sa mga mahilig mag-journal dyan, sa mga wala pang journal, notebook, ganyan, guys. Ibang stickers yung ginagawa sa... Iba yung stickers na ginagawa nila sa ginagawa ko kasi sa kanila maayos. Okay, so may binigay sila namin ni journal. Ang cute. Pwede nyo tong sulatan kung gusto nyo sulatan. Ayan. Sobrang cute niya. Ang liit. Pwede nyo tong... Well, keychain lang talaga to. Pero kung gusto nyo sulatan, why not? So, meron sila binigay na stickers. Ang cute ng stickers nila, diba? Standard size, traveler's notebook. Okay. So, 450 pesos ito. Meron ka ng mga lagayan na ganyan. Tapos, meron pa siyang kasamang ganito. Ito, yung the rest. Meron siyang stickers. Meron siyang ganyan na mga stickers. Yung mga days, dates, ganyan. At saka 4 na journal inserts. Ito yung mga journal notebook. Pakita ko sa inyo yung laman. Sana nakikita nyo. So, ganyan siya sa loob. Pa-square-square siya. Hindi siya dotted talaga. Pero pa-square-square siya. Same size lang as dotted. Tapos, meron siyang mga table dito sa taas. Yung every day of the week. Ayan. Para planner and journal mo na rin siya at the same time. Sobrang natuwa talaga. So, binigyan pa nila ako ng iPad case, guys. Pwede kayong kumuha ng parang iPad case. Pwede kayong kumuha ng journal case. Yung mga ganito kung gusto nyo mag-order lang ng leather. Pwede sa kanya. Ayun, thank you po sa Noted Journal PH. Pero sobrang cute talaga ng journal nila. Next one, this is from Nix Cases. Ayan, from Mrs. Wow! Wow! Ang ganda ng packaging. Ay, plastic pala to. Pero ang cute niya. Okay. Guys, sorry. Ganito talaga ako. Mabilis akong matuwa sa mga bagay-bagay. Oh my God. Phone case again. Wow! Okay, so binigyan niya tayo ng 3 cases. Thank you so much, Mrs. So, meron tayong case na ganyan. Meron tayo. Oh, 4 pala to. Grabe, so generous. Thank you po. Ang cute! Ang cute! Simple lang siya, pero may pa-diamond. And last one, ito yung, simple lang siya sa likod, matte, ganyan. Tapos meron lang siyang bumper. May kulay lang yung bumper case niya sa gilid. Thank you so much, Mrs. Ang dami po nito. Ayun, thank you po. Thank you so much. So, kung may nagustuhan kayong design, guys, punta lang kayo sa Instagram shop nila. Next one, this is from The Face Shop. Sad din The Face Shop kasi, nagbebenta sila sa China. So, kahit cruelty-free yung brand nila, nagbenta sila sa China. So, hindi na sila cruelty-free. Second to the last one ay, ito nabuksan ko na kasi sinukat ko siya. This is from Che Style. I don't think kung Che yung pronunciation nito, pero ayun, from Che Style na lang. Meron silang mga Korean-inspired na mga damit. Guys, super cutie bells. Yan. Ito, ang cute nito, guys. Itong top. Diba? Cute spaghetti strap lang siya. Tapos parang rib. Yung pinaka-tela. Ito, guys, dress siya. Ayan. Meron siyang layer ng, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero yung ginagamit sa mga tutu, petticoat, and everything. Kung naghanap kayo ng mga ganitong Korean-inspired na mga damit, go to their shop kasi nagbibenta sila doon. Okay, meron pa pala tayo, guys, from Kids. Meron tayo bagong shoes. Oh my gosh, you guys! Ang landi. Oh my gosh, you guys! Okay, meron tayong, ito yung bago ata nilang, Shanks, nakalimutan ko yung tawag, pero ito yung design niya, guys. Oh, ganda! See? Oh my gosh, thank you so much, Kids! Oh my gosh, yes! Ay, meron pa pala tayong isa, guys. Lastly, ang pinaka-bonggang
Christmas gift or Christmas PR na na-receive ko ay from from Flawless, guys. Nagbigay sila ng ganitong luggage, yung carry-on luggage. Ayan na, Flawless Traveler. Ang bongga, diba? Pero ayun lang, guys, for our unboxing video today. So, mag-curate na lang ako ng one giveaway prize from all of these at i-announce natin yung winner sa ating unboxing video next month. Yung February unboxing. Lagi ako na sa February unboxing video natin. So, ayun. Check nyo lang yun. Lahat ng giveaway winners natin. Kahit anong giveaway, kahit anong video pa yung may pag-giveaway ako, lahat i-announce sa unboxing video. Ayun lang, guys. Thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kakikayan from me. And don't forget to follow me on all my social media handles at lousanchezz with 5 Z's. Like this video if you like it and comment anything sa comment section below para makasali kayo sa ating giveaway. Yes! Thank you! Thank you guys so much for watching and I will see you on my next one.